Pagmaragul ng Mayor Susan Yap, ren kayang programang dininan prioridad, ting kayang mumunang pamanungkulan bilang leader ng Tarlac City. Ay ni-report ng Patricia Mamao. Prioridad ni Tarlac City Mayor Susan Yap ang kalusugan, trapiko at waste management sa kanyang unang termino bilang alkalde. Sa isang panayam sa Kapihan Media Forum ng Pampanga Press Club na ginanap sa Swiss Hotel Clark, ibinahagi ni Yap ang mga pangunahing inisyatibo ng kanyang administrasyon upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Tarlakenyo. Una rito, ang kalusugan. Ayon kay Yap, naibalik at naiayos na ang supply ng gamot upang masigurong makakatanggap ng sapat na serbisyo ang mga mamamayan. Yung health namin, there are 10 RHUs in the city but they're in bad condition. Mismanaged, they're not at their full potential. Walang gamot sa RHUs. Very centralized how things were run previously. So as of yesterday, binaba ko na, tapos na nababa ko na lahat ng gamit, yung mga medicines, no? From City Hall, minove ko na siya para accessible na sa mga tao. Pangalawa rito, ang trapiko. Kasalukuyang inaayos na raw ang traffic system ng lungsod upang mabawasan ang pagsisikip sa kalsada at masigurong ligtas ang daloy ng sasakyan at mga pedestrian. Kabilang din sa mga prioridad na tututukan ng administrasyon ni Mayor Yap ang pamilihang bayan o palengke. Nakatakdang i-rehabilitate ang lumang palengke ng lungsod sa tulong ng mga eksperto mula sa Tarlac State University o TSU at mga engineer na voluntaryong tumutulong. Yung old market, we're taking steps already na ayusin yon. Natutuwa ako kasi ang United Architect of the Philippines, ang Tarlac State University, ang PISE, yung mga civil engineers have joined me on pro bono basis that they'll design and make the old market really nice again. So hinahanapan ko na lang yun ng pondo na para maiayos uli at maging maganda para sa ating mga kababayan. Pinapalakas din ang mga programa sa tamang pamamahala ng basura upang mapanatiling malinis ang kapaligiran. Humihingi ako ng tulong sa mga barangay officials and our mga kababayan natin, matuto tayong mag-segregate. So starting Monday, I'm launching a project na project Palit Plastic. Yung mga plastic bottles ng basta clear plastic bottles, papalitan namin. For every 2 kilos of that, I'll change it to rice. So para one step maturuan ng ating mga kababayan mag-start ng konting segregation sa kanilang mga bahay. No? Binigyang diin ni Mayor Yap na layunin ng kanyang administrasyon na gawing mas episyente, ligtas at maayos ang Tarlac City para sa lahat ng mga residente at dumadayo dito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.